Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Today, Sunday po, July 4. Meron na naman po tayong charity ride na gaganapin sa Pili, Camarines Sur and Calabanga, Camarines Sur. So, dalawang charity rides po yan ngayong araw ng linggo. So, samahan niyo po ako. Maya-maya po uli mga kapatid, mga ka-Scorpio. Bye-bye for now. Bye-bye po. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan, dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan at makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hanggang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan at makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan, dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan at makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklo nililibot ng lansana, joyride dito pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuungin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang. Overtake sa may daan, dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili ang mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante,
Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana, joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Tayo ang tulungan, humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana, joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Tayo ang tulungan, humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana, joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Tayo ang tulungan, humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Sarili at mga kasamahan. Malayo man ang ating biyahe at minsan umuulan. Basta ang importante, kompleto sa daan. At makarating tayo sa ating pupuntahan. Humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Tayo ang tulungan, humanda na ang lahat sa ating paglalakbay. Sama-samang damahin na kamit na tagumpay. Tulungan ang lahat ng mga nangangailan ng charity ang paraan. Yeah. Ihanda na ang sarili sa ating paglalakbay. Sama-sama tayong libutin ng sabay-sabay at ating pasukin ang mga kinahiligan. Mga motorsiklang nililibot ng lansana, joyride dito, pupuntahan kahit saan. Basta kompleto, susuokin ang daan. Sama ka na pare, ready mo na. Ikutin natin ang lugar para masaya. Ito ang vision natin, kaya walang makakapigil. Mahal ko pagra-rise, kaya hindi umulit. Sige, diretso lang, overtake sa may daan. Dahan-dahan lang para walang mabanggaan. Iingatan ng sarili
Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Tapos na naman po tayo sa ating Ride for a Cause ngayong Sunday, July 4, 2021. Bali, 3 po yung charity rides natin ngayong linggo. 2 sa Calabanga, Santo Domingo, and Manggiring, Calabanga, at isa po sa La Purisima, Pili, Camarines Sur. So salamat po ulit sa inyo, walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, Scorpio 16. Ingat po tayo lahat lagi, at kung wala naman pong kailangan gawin sa labas ng bahay, stay put na lang po tayo sa ating bahay, and God bless us all. Mabalos po, bye bye po.